anti-aging toner. Yan. So, Parang kailangan ko yung anti-aging. oo nga, no? Tingnan mo daw, ito yung the Black Balm Balm. Skin Recovery. Yan yung sinasabi ni kanina, balm. Yeah, the Meaning- face shop din siya. Oh, face shop. Oh, yeah. Nanbabaw ka ba, Len? Welcome to Pampanga. Ayun, guys, para sa video na to, nandito tayo sa Angeles City. Yes. And na-discover natin itong tindahan na to. Actually, you know, it's fairly small store, but it has some of the A lot. of the items na nakikita po natin sa mga beauty shop, mga wellness stores, in which yung mga items dito are 50 to 70% off. Yeah, so wholesale price sila. Kaya nga naman nung nakita ko agad yung mga keyword na yun, wholesale Yes. price, sale, talagang kinilig ako. Aside Dahil from the, gusto ko to. Mami, aside from the price, ano bang unang parang nadama mo, nakita mo ganitong mga items? So sabi ko, una, accessible. Kasi ang hirap hanapin ng mga ganitong items na nasa isang lugar. So, siguro accessibility sinabi mo. I mean, you see the product in flesh, Yes, in actual. Hindi yung parang magtatanong ka sa online app, boast ba to? Or Yes, legit ba totoo to? yan. So, At- dito in itself, makikita mo. Makikita mo. in At hindi flesh. siya intimidating. Ibig sabihin, nandiyan siya sa stante, pwede mo siyang hawakan, pwede mo siyang tingnan, ganyan. At ang kagandahan nun, though meron na silang regular price, naka-sale pa sila. Yeah. Wow. So, ayun guys, iikot tayo dito sa kwarto na to. Yes. Papakita namin sa inyo guys, ano ba yung mga nakita namin na very interesting. At the same time kasi, so syempre, mga women are into, these kinds of products. Although men are also encouraged na talagang should take care of themselves. So dati, di ba, parang ano ba, yung mga men, ano lang lagi yung pang-inis, toner lang, ganyan. Yeah. Pero here, we will discover na meron pa Wow. palang ibang mga products na pwede sa inyo. Correct. Alright, so samahan niyo po kami guys. And let's start from that side. There. Let's go. Okay. So start tayo dito sa Dito. stante na to. No? So dito, nakita ko na merong mga iba't ibang klaseng cleansing foam. Na-appreciate ko tuloy ngayon yung cleansing foam kasi napakasarap niya sa skin. Isa itong kasama mo na sa morning routine at yung night routine. Yes. So may iba't ibang klase ng dito, foam. Foam. So ito yung mga Foaming example natin cleanser. guys. Meron tayong Dr. Belmour. Yes. I believe. Tingnan mo. I believe. So, I Parang believe pang-kids guys. nga siya eh. Pediatrically tested. So, pwede siya sa mga kids. So, meaning pwede sa mga kids. Yes. Lumalabas din ito sa mga TikTok, mga live, Yes. live selling shops. Oo. Kung mura na doon, mas mura po dito. Mas mura dito. So, yung nakikita niyo po dito, let's say, kunyari Example, ito, yan. 200 pesos siya. So, pag nag-walk-in ka pa dito, meron pa siyang Up to 50. 50 to 70% Possible. off. Oo. Kaya nga, tingnan mo to. 200 pesos lang tong Secret Vegan. Yan. Inner cleanser. Inner cleanser. Solid. Actually, mixed products, no? We have items for women. Dito naman, mga for men. Ayan, hydrating fluid. Wow! Oh, this one, tingnan mo, age, focus, Home. home. Aftershave skin. Yeah, aftershave. Oh, dito pang men na yung mga to, no? Hindi lang naman women ang dapat mag-picture sa skin natin, pati Correct. yung mga men. Lalo na sila yung exposed sa sun, lagi lumalabas. Sa trabaho. Oo, trabaho. Siyempre, tayo yung nagtatrabaho, di ba? Oo, syempre, deserve din naman nila, di ba? A famous branded, Belief. Belief, oo. Kasi marami sila dito, no? Look at Belief. Meron siyang super nice multivitamin mask. Mask. So, So, this is nakakaano at siya. 1,300 pesos. Pero dito, again, guys, nakaka-discount kita, starting at 50% off. Yeah, 50 to 70. 70. So, look at this one. So, it is a healing for scalp clinic. Tsaka kagandahan dito, kahit na wala ka ng problema sa yung kung itetest mo yung brand, kung fake ba to o hindi, wala ka ng problema doon dahil lahat sila ay Legit. legit. So, ang mo na lang kung ano ang kailangan mo. Kasi wala ka na ng problema sa price eh. Meron ka pang, lalo na kung nag-walk-in ka, may discount pa siya. Sa nakikita mo na posted, may discount pa siya. So, hanapin mo na lang yung kailangan mo. So, nga pala guys, nabanggit din sa amin dito at nabanggit ni Joyce kanina sa introduction natin. So, meron tayo dito mga wholesale price. Yes. Meaning, so they are open for resellers, distributors, correct? Oh. Oo. So, open sila for distributors, resellers, and pwede rin sila for consignment. Di
ba? So, always check their fan page po whenever they, post for promo or sale. Actually, right now, they also are on a clearance sale. So, that is why they are, able to come up with that high discount up to 70%. Grabe naman yun. Damang-dama ko yung high mo. High discount. Alright. So, let's proceed. Ito yung mga ibang section naman nila. This rack naman is for mga makeups. Tama ba, Mami? Yeah, mga makeup. So, like this one. Look at this, guys. V-Devolve. So, meron tayong Skin Moisture, Rogue Satin Skin. Gusto mo ba yan? Gusto ko yan. Pang everyday use yan. Remove it. Remove it. Oh, so cute. Yun. Talagang yung mga girls dito, mabubudol sila. Mabubudol, guys. Oo. Ingat-ingatan nyo yung mga pupunta natin mga girls dito. Ay, parang maganda to. Sabi ko na, CNP Lab. Oo. Pareho lang doon. Recover cream. Recover cream. So, Yeah, recover cream. usually for? Anti-wrinkle and whitening skin simulation test complete. Uy. Wow. May wrinkles na ba tayo? Pag nag-smile, nakikita mo yan dito. Well, how about this one? Thanks, Bian. Nesting liquid dose. I think those are for parents na may mga pet. Hindi nga. I guess. Dispense 2 pumps and wet hands apply on both cheeks and forehead. Oh no. So, we stand corrected. It's for face. Yes! So yun guys, dinadiscover natin yung mga iba-ibang items na ngayon lang natin na Yeah. Actually guys, yung mga items po natin dito directly came from Korea. Yes. Yun. Nakaka-amaze. So sabi niya, ito daw, kapag meron ka ng puting buhok, sabi niya, powder puff instantly covers grays. So, kaya quick hair puff. Yeah. So meron siyang, kapag brown hair ka, saka kapag, black hair. Diba? Pampabilis. So ito rin yung brand na lagi yung nagkikita dito guys. How do you, parang some 37 degrees. Oo. Breathe with nature. Microactive soft fit cream. Microactive sun serum. So, I think sunscreen. Ang dami pa guys, ang dami. So, Model nga si... model nga siya. body wash na to. Body wash naman. So, in here guys, again, going to the right naman, papansin natin dito, meron na tayo ditong mga calming mist from Care Zone. Ito maganda yan. Calming mist na, maganda yan. No? Yeah, lalo na kung lagi ka nasa outside. Quick Fresh. So, we learned earlier guys, nandito na rin tayo. This one is popular item sa the face. Yes, oo. Face shop. The face shop. Ayan, the face shop. So, Vitadrops and Quid. According to the owner, this is around 1,000 plus siya. 1,000 plus. Pero dito, 500 pesos. yes. Diba? Calming cream. Parang, mahilig yung mga Korean sa mga yung parang calming. Oo. Kasi mist nga, cream. diba, stress yung skin, kaya kinaka... Dahil sa activity and everything. These items became available through these kinds of stores. Very accessible. Yun yung maganda dito. Very accessible. And no pressure. Pag nag-walk ka dito, no pressure. Yeah. You can, basahin mo and nag-aawit pa sa yung discount. Until eventually siguro na this store becomes a go-to sa mga nanay or yung mga professionals, mga nagtatrabaho. Exactly. Even the students. Even students, exactly. So sa mga students po natin that are, really trying to become more presentable, even students can actually afford to buy na yung mga items dito dahil nga up to 50 to 70% sila. I think so they also encourage yun nga, you want to start this kind of business sa lugar po ninyo, wala pang ganito. And you think, you believe na may mga gusto talagang bumili nito. They want to see it in person, live, an item. Ayan. So, pwede po kayo mag-start ng business na tulad nito. Mga hair and makeup, mga stylist po, you can also check your items kung nandito po sila. Some of the final items, so they were able to come up with this parang gift sets. And guys, that is at 1.5 ba kanina? Yeah, 1.5. So you have how many items, ma'am? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So imagine 8 items in one basket. Sabihin na natin parang 200 pesos each. So ito pa lang, mama. Ito pa lang. Oo, ayun nga. Ito pa diba, lang. sabi niya kanina, 500 yun. You're starting, no? Gusto mong magkaroon ng self-love na, yan.
self-care na rin. So, bili ka na ng gift set, dito ka na mag-start kasi kinumpleto na nila ito. May panlinis na, may pang skincare na, may sun protection pa, no? At may makeup pa. Alright, so ayun nga guys, again, thank you so much K Cosmetics for inviting us and letting our viewers know na they are actually existing and they are open for everyone to walk in, experience yung talagang napaka-abot kaya nila ng mga self-care items and beauty products. Yeah, so invite your friends, invite your family, and even you yourself can experience this. Actually, emphasize din lang natin, no? Not just yung mga single purchaser, yung mga mag-walk-in dito. Yeah. We encourage yung mga people who want to start their business, their own business na magsisimula sa mga ganito. So, if you are into this, no, yung talagang self-care, Yes. mga beauty products, so guys, makukuha niyo po yung mga items nila dito at a very, very affordable price. So don't worry about their stocks dahil marami po silang stocks dito. Yan. Just worry about Anong bibilin nila? anong bibilhin ninyo. Anong kailangan Dahil nila? lahat dito parang halos mabili. Oo. Visit them here, Yes. K Cosmetics. They're beside Angeles City College. And sa harap po sila ng PRI Medical Center. This is located, dito yan sa may Arayat Avenue, Pampang, Angeles City. So ayun guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you here. Thank you so much for watching. Bye!